So, nandito tayo ngayon sa Magsaysay Avenue, Naga City. So, nandito tayo ngayon sa sa Jollibee. Tapat ng Jollibee, itong ginagawang stage, para kay VP Lenny Kiko ngayong darating na 6. So 4 pa lang ngayon. Ayan yung ginagawang stage preparation para kay VP Lenny at Lenny Kiko. Ayan. So ang parang mabilisang paggawa, inaayos ng maigi yung stage. Yan, nandito tayo ngayon sa taas ng Jollibee. Ayan. Bali, kakain muna tayo. Sarap kain pare Say hi kay mamin. Hi, Live. Ha? Kain muna tayo. Yan yung preparation. Magsaysay Avenue. Diba ka mahirap na? Yes. Hi sa 1,000 viewers. Hello. Nandito tayo ngayon sa Magsaysay Avenue, Naga City. So, nandito tayo sa tapat ng ginagawang stage para kay Lenny Kiko. Ayan. Para kay Lenny Kiko. Shout out sa iyo, Maris TV Vlog. Shout out po sa iyo, Bicolana Hair. Oh, Bicolana ka po pala. Nasaan ka po ngayon? Yaan po kami digdingon yan, Maris. Kaya taga Pakul. Taga Pakul ka pala. Harani yung kapalan digdi sa Harani yung kandigdi. Yung kami digdiyo sa nasa Riyadh ka? Yan man dyan si Agum ko. Sa Riyadh. Ay, pala to? Jeddah pala ito. Nasa Jeddah pala ito si Ayun. Bali, di ako ngunyan Maris, na di ako bali, nag-live lang ako. Di ako makakapa-jacket, may akong sarong cellphone. Shout out, Maris! Ingat ka mo dyan sa Riyadh. Taga-Pakul ka pala. Yan man ako sa Magaraw. Digdi ako sa San Felipe, nag-aagi.
Pasiring magalang. Salamat. Salamat sa pa-shoutout. Ano niyo si aram mo ni kung nahiling mo ni Maris ino yung ano. Shoutout man. Agta ay. Ano ka diyan? Nani, Imar hanip ka. Imar ka. May account ka na naman, Imar. Kadakol ka ng account. Imar Madera. Shout out. Pati dyan sa imong pamilya. Buong pamilya. Ha? Ano ba? Ano ini Maris? Igdiyo sa magsaysay baga sa may tulay. Yung natutungodan kang kang camera. Si ano yan, Avenue Plaza. Tapos ang tapat kay yan, yun yung gasolinahan. Si oil. Yan o, si oil. Gasolinahan. Tapos, yun na ng Jollibee. Ayun ang isa ko yung... Avenue Plaza. Gets mo talaga yan? Preparation kang cute ng baby. Siyempre, manas ako. Manas sa ina. Manas sa ina. Malas mo. Siyempre, manas sa ina. Tapos ako, di. Lalong mag-cute. Pizza sa isang digdi Maris. Madera. Nawala ka na, Madera. Sige, salamat Maris sa antabay. Salamat. Salamaton. Ingat dyan, Permi. Ikaw po. Ikaw po. Permi na. Hindi mo na. Bye, bye-bye. Magbabay ka. Bye, Maris. Bye, Ate Maris. Bye, Ate Maris. Ayun na. Mar Madera. Shout out. Tapos sa imong agum na mataba-taba. Wow, sana all ka mo lang. Ganda. Iyo. Isa niyo, si Madera o si Madera, si Mar o si Dave. Dave o Mar? Padi mo. Padi! Padi! Oh, Padi! Si tinubong mo, Padi! Shout out, Padi! Oh, Ninong, shout out!
Pading Imar. Si utang mo pading Imar, di sa tigtubong mo. Imar, si Ikos mo baga. Kung di ko nga kapig lilingaw-lingaw ko na nga ni piga para pagirumdum pa. Nasasaktan ako pag naaalala ko. Ayan o. Mar, gusto mo makipagsuksukan kita digdi o? Sa pitsa 6? Aga pa lang yaon na kita digdi. Mga alas 5. Uy, maiga ko. Madara lang kitang ano, para mainit kita digdi. Iyo. Madara lang kitang ano ni balon. Ma'am. Kung kitang may pink na lugaw. Ano? May pink na lugaw. Dito na kaipuan mag pink na lugaw. Maamay kita digdiyo. Tapos, mabalon lang kita. Burong tulong ko ninyo. Maralibo ko. Naka-alert ka man talaga sa YouTube ka na. Mar. Pink na ligaw na ano? Ay, pink. Anong pink? Anong pink na ligaw? May pink na ligaw. Bako lugaw. Ano yan? May pink na ligaw. Naligaw. Nasaan yung naligaw? Lukson baga? Si Lukson? Sino Lukson? Lukson garo. Ngol, apo yan. Kung ano-ano na naman nagluluwa sa nguso mo, Imar, lasngag kagaro mo niya. Ping Lukson. Lasngag garo na yun. Rungaw na naman. Rungaw ko na naman para. Hoy! Sa kuya yan. Bibidyoan ta ka. Pahiling ko si mama. Pugi-pugi ka pala. Ano? Ano sa mga Hanip na ni kontra na ng background talaga. Alam mo kung isa ang kamukha kani Mar. Oh.
Aram daw kung isay ka mukha. Kaya, o niya, tutok daw ko sa inyo. Ayan o. Oh, yeah. Oh. Oh, kumukha, I know. Diamond? Aray ko. Diamond. Para sugutan kaganda ka niyo. Tining, para comment na niyo. Para sugutan ka. Pag dumanta sa ano, abangan mo. Itong may motor na ano. Itong dakulaan tulak na may itong duman. Nakalbo. Maduman to. Abangan mo. Uy, kain na sila ko. Inurubos mo na. Shout out sa Jollibee, baka naman. Jollibee. Yang kain. Ay ko. Yang kain. Boy. Yang saan siya mo. Sige na daw, tama ulit na kami. Masundo pa ako sabi. Sige na boy, salamat. Aktibong niyang malaya. Malupit ka talaga. May iba ka na naman account. Grabe preparation ng ano. Preparation kang salangag ninda. Naman ako pa. Anong sa langag salangag ninda. Ako pa. Gambog na naman. Gambog na naman pare. Nagambog ka na naman pare. Salamat. Shout out kay Emar Madera. Pati sa Jollibee, oh. Baka naman ang Jollibee. Lenny Kiko. Linda? Ada. May matabasin doon. Bakal na. Sa baba. Ano ka na? Hello. Hi sa 2,000 viewers. Oh, naging
1,000 viewers na lang. Agad-agad. Dati ka pa magkakada. Hi, so 2,000 viewers. Nandito tayo ngayon sa Magsaysay Avenue. Ay, nasa Jollibee ka. May nakamonitor. Oh. Tada! Yes, mother. Ikaw yan, ma? Si ganda kaya, ma. Oh. Ma, sabi ko mauli na, mauli lang kita. Jollibee! Jollibee doon. Nag-iibi-ibi na naman. Makahapit lagod kami digdi. Ayan o. Talap. Talap. Ano daw? Ay, talap. Ha? Ugmaan mo. Jollibee na kita! Jollibee! Hi, Ate Shasi! Shasi! Ate Shasi! Kamusta, Ate Shasi? Ate Shas, medyo hindi mo na ako makakapag... Ano ngayon? Kulang ako sa gamit. Kulang ako sa cellphone. Hindi ako makapag-jacket. Or makapag... Anong tawag doon? Makapagpadikitan. Kasi wala ako cellphone. Isang cellphone lang. Sorry ko. Isang cellphone lang gamit ko, Ate Shas. Bali, nandito ako nga. Salamat, Ate Shasi, sa support. So, alam mo siguro tong lugar na to, Ate Shas. Bali, nandito ako ngayon sa Magsaysay Avenue, Naga City. So, sa 6 po, pupunta dito si Beto Lenny at Kiko at yung mga artista. Ayan, nagpe-prepare sila ng stage. Kakamping. Oh yes naman, te. Kakamping tayo. Kakamping ka ko. BBM ka ata eh. Okay lang yun. Kakamping. Uy, ako naman. Oh yes, ate. Respect lang. Kahit sino naman maging presidente, dapat nating respetuhin. Okay. Kahit sino naman maging presidente, dapat nating respetuhin kasi yan yung ano natin, magiging pinuno. Kung sino sa kanila yung manalo, di ba? Ah. Tsaka hindi naman tayo kilala niyan. Hindi naman tayo kilala niyan. Sila kilala natin. Hindi ba? Hindi ba?
Pero si Bibi ang manalo. Hindi naman tayo magkalaban, te. Ate siya, hindi naman tayo magkalaban. Kasi pare-pareho tayo Pilipino, hindi tayo pwedeng magkalaban. Magkakampi tayo lahat. Pero si BBM pala ang manalo. Hindi pa tapos election, wala na agad. Masasabi natin kung sino ang panalo pag tapos na yung election. Hindi ba? Hindi ba? Hindi ba? Normal naman yun, te. Yung mga joke na yan. Alam naman natin ang joke sa panangalita po, di ba? Ito yung anak ko, ate, siya sa... Shout out sa security guard nitong kaibigan ko yan. Shout out sa kanya. Kasing cute ko, ate Shas. Kasing cute ko ang aking anak. Pati yung asawa ko. Sana ole. Mag-asawa ka na kasi, ate Shas. 70 ka na. Pwedeng sa nanay talaga magmana. Pero may nakuha din sa akin. Cute nga eh. Sabi na, ate Shas, mag-asawa ka na. Para makahabol. May ano pa kaya natin siya? Makahabol pa kaya ate siya? Grabe, 100. 100 asawa tapos wala pang anak. Wala ka pang anak, ate Shas? Hi sa 4,000 viewers. Biglang nag-trip. 6, ay, ang dami naman. 6. Dami naman ang anak mo, ate Shas. Parang ano ano yun? Ang laki naman ng pusa. Puro pusa. Puro pusa. Kaya pala 6. Pusa pala. Mag-asawa ka na kasi ate Shas. Baka makahabol pa. 70. Hindi ka naman halatang 70. Parang nasa 20 parang nasa ilan na ba talagang edad mo, ate Shas? Parang nasa ano ka pa lang eh. Parang nasa 28 ata, 29. Senyor. Hindi ka nga halatang senyor. Pero sabi mo nga, ano ka na, senior ka na, 70. Makunat na yan. Makunat na yan natin siya. Makunat na yan natin siya. Ayan. 70. Nanganganak pa ang 70, ate Shas. Parang di na. Mag-edad ka lang siguro ng 40. Hindi ka na manganganak.
40 o 50, ganyan. Pero pag 70, ano na yun? Ugatan na yun. Ugatan na. Ayan. Habang ano, habang habang lumalalim ang hapon, parami ng parami ang tao. You know. Salamat ate siya sa suporta. Maraming salamat. Ay, patay tayo dyan. Malulubat. Malulubat ako. Oy, yaon palan kami dyan. Ingat. Yeah. Eh? Shout out sa mga food panda. Food panda. Yung mga kaibigan kong food panda, medyo hindi muna ako makakapagtinda kasi naghahanap ako ng pwesto. Malulubat ako. Ow, ow, ow. Tapos cellphone mo yan. Ha? Tapos cellphone mo yan. Nakit-kit ko. Chucky. Medyo maglalakad-lakad kami. Papuntang doon. Kasi yung service namin nandun, hindi makapasok dito. Dahil sa, sarado yung kalsada, kabilaan. Yan, sarado siya. So, let's go. Uwi na tayo. Mucha sana. 2 joints. Cake. Ano ka pala na? Pala, ano tawag dyan? Scoop. Scoop. Let's go, guys. So, dadaanan natin yung ginagawang stage. Tara. Oras na. Uy. Ano yan? Oh, shout out sa security guard. Over here, oh. Shout out. Naka-live kita, naka-live. Yes, what's up? Lenny. The all-new Jollibee app, bringing joy online. Ha? Ayan. Malulubat na tayo. Kakalive mo kasi yan eh. Uy! Ayan. Yes. Ay! Sige. Dahil pag ano na, mayroon ng ano ko. Lenny. Welcome to my guys. Welcome to my guys. Welcome to my guys. Ayan.
Ayan yung preparation nila. Malulubat na. Ito yung anong nga pala, VIP VIP area. VIP area. Dito yung mga artistang mag-a-attend. Dito yung ano nila. Bali, nandito na rin ako niyan kasi Dalisa. Yeah! Nandito ako, Cardo Dalisa. Bali dito ako magpa-parking. Hala. Kala ko ano ko. Dito yung parking area ng mga sasakyan sa may tulay. Ayan. VIP area. Magsaysay Avenue, Naga City. Woo! Huwag mong sabihin nag-iisa ka. Kita man da. Dali na da. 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 Hilingan na nga ni. Da. Naglakad lang kami papuntang Jollibee dahil sarado na siya dito. May mga bata. Bawa kayo sa video. Ayun niya. Ako, makaka-operate ako. Paano pag nandito?
Hello guys, pansamantalang Hi guys, pansamantalang magpapaalam po muna tayo sa live kasi pauwi na kami at malulubat na ang cellphone. Maraming salamat po sa pag-antabay sa aking pag-live at sa aking YouTube channel. Huwag niyo pong kalilimutan mag-like and subscribe. Bye! Salamat! Mua!